ko yung alaga ko yung ginising. Ito ginising ko siya. Na-late na yan. Bibihis na lang yan. Wala nang dito. Paano kasi nagpupuyat? Kaya hindi nagigising ako. Ito ginising ko siya. Hi Michael! Shout out! Shout amor! Hello there! I miss you! How are you, Michael? If you're asking me, I'm bored. I'm very bored. Salamat guys, enjoy. Mantika yung basahan, kaya pusutin natin. Mga kawali. Mga kawali. It's not the ending of the world. Pagkainit eh. Mainit din ba sa inyo dyan sa Mars? Ito kasi sa Pluto, ang init eh. Sino pa ulit dyan ng plato? Just PM me. For for the good service. Magaling ako maghugas guys. Magaling din ako maglaba.